Ang core nyo na, hipokrito pa kayo. Tinitrivialize daw nila dito yung poverty o yung kahirapan. Pero merong kapalit ang resilience niyan. So, pag-uusapan din natin itong meme na to. Gusto yung mga kanso na kapag si Paulot. Ngayon dadating mga memes ngayong linggo at tinagad simulan. Ayan, bullet vlog. Kinikilig na ako para i-text si NDRM. Don't worry baby, I'm safe. Yun ang kala mo, meron laging kasama si NDRMMC. Ayan. Ano ka ba? Ang text pwede i-group message yan. Birhen ka. Tunod. Nag-Philippines mapper. Enteng living the Philippines. O nga, ingat kayo palagi ha. Nasa description ulit ang ating hotline pag kailangan nyo ng tulong ngayong susunod-sunod ng mga tag-ulan. Enteng. Perdi, dadakpisan ni Perdi. Hener! Ganun talaga. Hindi naman natin first time. Sunod-sunod talaga ang bagyo. Importante, lagi dapat tayong prepared. Importante yan. Sunod! AI dramatization. Oh, bisa lagi may buka no? Pero fixation ng AI sa mga mukha. Okay, nice. Sunod. Nag-hug sila. Pagod na ako! Pagod na ako bakit pagyakapan sa'yo, sapa ka na lang. Background ng kahirapan. Okay, nakita ko na to. So, kamakailan, nagkaroon ng issue si Sir Gavin dahil dun sa kanilang podcast na pumunta siya kay Ninong Rai. So, tingnan muna natin yung nag-viral. Ito yung sinabi nung page na ang core nyo na hipokrito pa kayo. So, hindi ako naniniwala na hindi masaya mga walang pera. Hindi rin ako naniniwala na malungkot na walang pagkain. Kami noon ang pagkain namin asin, kanin, mantika, baboy, bawal. So, meron sila mga sinabi dito na sa tingin ko mas maganda kung titingnan natin sa buong konteksto nung kanilang sinabi. Oo, hindi maganda yung pagkakabuo nila sa kanilang sinabi, pero tandaan nyo, the medium is the message. Podcast yan, usapan yan, hindi naman nila natatime ang kanilang sasabihin at syempre sa tono rin kung paano nila ito sasabihin. So nakita ko yung kanilang mismong oras sa sinabi nila ito, ating pakinggan para makita natin sa kanyang buong kulay. Kaya ako, Ninong, sinasabi ko parate na ako po kasi, Ninong, yung sinusulit yung bawat araw na kung may magagawa ko sa araw na to, kahit pa hindi ako matulog, enjoyin ko basta maging masaya ako. At least pag natulog ka ako na to, pagising ko, uy, another day na naman, ano gagawin ko ngayon? Naghahanap po parate ko ng saya. Kasi, Ninong, hindi ako naniniwala na hindi masaya ang mga walang pera. Agree ako dyan. Pero sige, explain mo. Kasi, bakit si Nino Ray di nyo inaway? Agree ako dyan. Kasi may konteksto dapat yan. Huwag natin lagyan ng apoy yung wala namang kahoy para simulan. No, sobrang saya namin kahit nung wala pa akong pera nun. Naglalaro kami ng baraha, walang pusta. Nagpo-poker ako nun. Ang pustahan namin nun, mga mani. Hindi rin ako naniniwala, Ninong, na malungkot ang mga walang pagkain. Kami na, Ninong, ang pagkain namin, asin, kanin, mantika ng baboy, tsaka toyo. Ibabawag lang sa kanin, lalamutakin. So dito sinabi nila na tinitrivialize daw nila dito yung poverty o yung kahirapan. Alam nyo naman, umay na tayo sa Filipino resilience. Paulit-ulit sila sabi, Pinoy ka, matigas dapat ang mukha mo at ang balat mo, okay lang maghirap. Hindi. Dapat kung anong para sa Pilipino, deserve natin na guminhawa din ang buhay. Bilang mga Pilipino, hindi dapat tayo pinapahirapan makaabot ng kaligayahan at ng kaginhawaan sa pang-araw-araw. Diba? Tao tayo. Di tayo mga level 1 character sa Black Myth Wukong o sa Elden Ring na kailangan natin mag-grind muna para ma-enjoy natin yung game. Tungkol pa ulit dun sa Filipino resilience na yes, mas mabuti na nalagpasan nyo tong kahirapan na to tulad ng sinabi nila. Pero merong kapalit ang resilience na yan. May kapalit na ikaw ay nakalagpas sa ganong klase paghihirap o kalungkutan. Meron yung mental, emotional, psychological distress na habang buhay mo nadadalhin. Di pa natin dito pinag-uusapan yung mga taong hindi nakalagpas sa hirap na yon. So ikaw ba, bibigyan mo ba ng chance sa isang tao na maghirap, na meron chance na ikamatay niya o habang buhay magasgasan ang kanyang pagkatao na pag nakakita siya ng ganitong bagay, sabihin natin may trauma siya sa toyo kasi ilayan ka lagi niya inuulam at hindi na niya makain palagi. Komplikado yun at sobrang lalim na usapin at alam natin na hindi porket ang isang tao ay naghihirap ay dapat natin siyang palakpakan kasi kinakaya niya pang mabuhay na naghihirap. Ang dapat na lahat ng tayo nabibigyan ng equal opportunity, equal pay, equal lahat para siya mismo sa sarili niyang sipag dito napapasok na kung masipag talaga siya, makakamit niya ang dapat ka makamit. Kung mayroon siyang saktong swerte at saktong timing at para maabot ang success. Ito pag-fetishize ng mga tao pagdating sa hirap, dapat na natin kalimutan. At sa aking palagay ay subconsciously nasabi ito ni Sir Gavin dahil pinanggalingan nila ito. Pero hindi
porket pinanggalingan natin na isang bagay, dapat gugustuhin na din natin makuha ito ng ibang tao. Siguro isang ehemplo na dito ay kung ako ay nanggaling sa ganitong klaseng hirap, ayoko na to maramdaman ng aking mga anak kasi nagpakahirap ako kunin yun. Yung klase ng mindset na ito dapat na pagdaanan nyo kasi ito yung pinagdaanan ko. Pwede mo na maturo sa kanila sa ibang paraan. Bakit sa paraan pa na pinaghirapan mo pang gawin? Kunyari, meron ako nakabili ako ng bayat lupa. Hindi ko nasasabi sa'yo na magkakaroon sila ng bayat lupa. Gusto ko matuto sila na magsipag, makabili ng kanilang mga gusto. Hindi dahil andyan naman si daddy at si mommy na pwede ako dumede pag ako'y naghihirap na. Diba? Hindi ko naman sila kailangan ibato sa kalsada o ibato sa kanilang sarili para gumawa ng sarili nilang kayamanan o sarili nilang success sa buhay. May paraan yan para maturuan mo anak mo na hindi nagmumukhang inuulit mo yung trauma na pinagdaanan mo. Kumbaga, stop the cycle, kumbaga. Pwede na. Pero masaya kayo. Sobrang saya naman, Ninong. Meron kaming 3 pasikanton. Titipirin namin yun kung sino manalo sa sugal, sino magluluto. Napakasimple, Ninong, ng buhay. Nasa iyo na lang kung paano mo pasasayin yung sarili mo. Kaya hindi ako, Ninong, naniniwala na sa lahat ng pagiging masaya ay may kapalit na pera, ganyan. Nasa tao po yun. Kaya ako, Ninong, wala po akong pinagsisiyang kahit na konti sa lahat. Napakaganda. Ang ganda nun. Alam mo yung... Ang ganda nga nun. At sa sobrang ganda nun, nagkaroon siya ng issue. So sige, una-una lang. Okay, hindi, ito mga influencer, hindi naman sila mga makata. Diba? Hindi sila ang pinakamagaling magtahi ng mga salita para sabihin yung gusto nila sabihin. Minsan yun nandito sa utak nyo, pag lumabas, diba, tae. Minsan iisipin mong bulaklak, pag labas tae pala. Pero yun nga kulang pa yung kanyang pagsabi doon. Maganda naman yung kanyang entrada na kahit sa hirap ng buhay, magandang maging positive ka o magandang isipin na meron pang bukas. Huwag kang magmumukmok kasi ang pagmumukmok ay hindi magiging active na pag-ayos ng buhay mo sa ngayon. Pero syempre, pwede mo rin tignan yung kanyang sinabi na hindi ako naniniwala na hindi masaya mga walang pera, na pag ikaw ay walang pera, dapat maging masaya ka pa rin. Ang dapat dati isipin dito ay yung saya na tinutukoy niya ay isang mindset. Isa yun sistema. Hindi yun sa pagpikit ng ating mga mata sa mga kalungkutan o sa hirap na pinagdadaanan natin at wala tayong gagawin. Ito ay bubuksan natin yung ating mga mata, titignan natin yung nangyayari at gagawa tayo na aksyon o ng solusyon paano natin malalagpasan yung mga hirap na ito. Ito ay mas mahirap kasi nakikita mo talaga, nakaharap sa mukha mo na dapat mo tong labanan, dapat mo tong malagpasan. Mas mahirap yun. Tulad nung pinag-usapan sa finance video before, money can't buy happiness. Pero pwede niyang pababain ang iyong sadness kasi babawasan yung dapat mo isipin sa buhay ng pagkain, renta, kuryente, tubig, marami yan. So yun ang aking tingin sa kay Sir Gaby kasi sa tinignan ko naman yung kanyang mga videos, siya ay meron 10 million followers sa FB at almost 6M subscribers na sa YouTube. At ngayon ako nakakita na isa nag-upload sa YouTube na naka-vertical na may ganit millions of views. Diba? Na content. Mahirap yan. Kahit sila Kong Tebe, hindi pa to nagago. Mahirap to. So alam mo na meron talaga silang malaking community at malakas na following. So ibig sabihin, meron silang tamang ginagawa. Tignan mo yung mga oldest nila dito. Dito saan sila nagsimula? Diba? Tignan mo naman tong mga quality na to. Lahat sinubukan nila mapa sa skits. Ngayon ay sa pranks. Diba? So makikita mo naman na meron silang pinagdaanan. Hindi to bumagsak sa kanilang harapan at ginatas lang nila kasi sinwerte sila. Talagang pinaghirapan nila tong content nila o pinaghirapan nila yung kanilang formula kung bakit sila sikat ngayon. At proud ako sa kanila. Proud ako sa lahat ng taong hindi tumitigil. Kahit sa sobrang cringe yung simula kasi pinagdaanan din natin lahat yan. Naiintindihan ko bilang isang kapwa content creator. Itong nag-viral na to na ang corny niya na hypocrite. Ay, yung pagka-corny nila, yung kung sasabihin mong corny sa'yo, humor naman yan I'm sure marami din nanonood sa atin na sasabihin yung corny, ganyan o hindi gusto yung ating comedy o humor dito. Pero subjective yan. Pero hindi subjective yung pagsabi na hipokrito sila. Dito mo makikita na hindi naman pala ganun kaganda yung pagkakabuo nila sa kanilang litanya. O alam ko na sana pinractice pa nila, sasabihin nila. Pero yun nga, kita mo 2 months ago pa to. So alam mo na kinailangan pa nitong malagay sa ganitong paraan. Diba? Malagay sa isang post, i-highlight lang tong particular na segundo na ito sa 1 oras at kalahati na podcast kay Ninong Rai bago ito nag-viral ng ganito at nagkaroon ng issue. Pero yun nga, sa tingin ko wala lang naman ito sa kanila. So yun lang, ang masasabi ko lang dito ay pagpatuloy ba Sir Gaby, hindi ka man ang pinakamagaling magbitaw ng mga salita, magaling ka naman magbitaw ng saya sa ibang tao. Hindi man lahat ng tao natatawa sa inyo, importante may napapatawa ka pa din. So, sunod naman. Kaway tila sining sa miseo, hindi naluluma. Nakita ko na to, pag-uusapan din natin to meme na to. So nakita ko ito mga memes tungkol kay Stel. Hindi ko naman sinusundan religiously ang SB19. Ito pala yung kanyang pre-surgery na mukha. So dito nagkaroon ng kaliwat
bawat kanan na mga tao nag-uusap na, bakit ba face shame si Stel? Di nyo naman alam ang kanyang pinagdaanan para makuha. Isa na ba, parang Gusion memes na magbato lang ako ng meme kahit wala lang naman siya, diba? Parang nanti-trigger lang. So dito, feeling ko nga, mas malapit to sa face shaming kasi alam ko may mga ganito na before tulad dong kay Marlo, diba? Pero ang pinagkaiba kasi, si Stel ay hindi lapitin ng issue. Yung nauna ay maraming nakasabit sa kanyang mga issue kaya parang andali niyang pagtripan. Andali niya inisin. Ako hindi naman ako anti-pagtripan online kasi pag deserve mong mapagtripan dahil may ginawa kang kakupalan, deserve mong mapagtripan. Hindi mo mapipigilan ng internet. Kahit sabihin ko ngayon, huwag niyong gagawin yan ha, may gagawa nun. Pero mabuti rin na mapagsabihan natin ito bilang isang yapperis. Sa tingin ko nagsimula din ito nung lumabas at napainit pa, nung lumabas sa Showtime, yung Kalokalike, bumalik na naman. At nilabas sila to. Nabuksan na naman yung gallery ng SB19 na bakit ang layo naman ng kanya itsura dito. At nagsalita na rin mismo si Jeon, yung mismong contestant na nandun, na nagpapasalamat sa pagkuha sa kanya. Pero una-una daw, ang ABS-CBN daw ang nag-reach out sa kanya at ayaw niya ma-miss opportunity na mapakita yung kanyang talento na magpasaya ng tao at saka yung energy na gusto niya ipakita sa kanila. Nalungkot lang siya na siya ang ginagawa daw rason kung bakit naglagli pa na ito mga memes na to na kasi madali lang gawin, di ba? Malagay ulit yung mukha niya at meron ka ng meme. Nalungkot siya na baka si Questel ay mas makatikim na mas maraming bash at sa kanyang recent issues ng kanyang fame shaming or visuals na fresh pa rin. So nalungkot lang daw siya doon. Pero hindi daw yun yung gusto niya mangyari. So nagtingin-tingin pa ako. Naging issue na nga ito si Stel. Alam niyo naman gano'n ka-toxic ang fandom industry lalo na sa K-pop na meron silang standards na hinihingi. Meron ka ng talento, wala ka naman ito. Mahihirapan talaga lumakas ang reach mo. Pero pinakita dito ni Stel na hindi yun ang basihan. Nagsalita na rin dito si Stel before sa kanyang mga cosmetic enhancements. Sa panahon daw ngayon, wala naman daw masama maging kung gusto niyang dagdagan o pa-enhance pa ang kanyang itsura. Kasi kung yun na magbibigay ng saya sa kanya, tulad sa pinag-usapan natin sa saya, at doon ka magiging confident, bakit di mo gawin? Feeling ko nasa kontrata nga nila na meron silang discount sa ganyan o libre pa. O kung kaya mo naman, kung may pera ka naman, bakit hindi? Diba? So una na sinabi daw sa isang Facebook post na deleted na pangit daw si Stel at nakita pa nga ito at nag-sorry din si Stella. Nakakatawa na Stella rin yung name niya tapos Stel din yung kanyang pinagsasalitaan dito. So dito, sa isang TikTok live, sinabi ni Stel na hindi naman daw siya nasaktan doon sa nakita niya. Yung mga taong iniisip o nagtatanong kung okay lang ako, don't worry guys, I'm okay. So mambisi lang talaga, tsaka di naman ako nasaktan, to be honest. Yun nga yung mga tao na nagde-defend kay Stel, naiintindihan ko. Pero at least, alam natin na siya mismo ay wala lang sa kanya yun. At least alam natin na above na siya nito. At alam ko, panakikita niya yung mukha niyang to. Ito yung nasa mismong SB19 page, makikita niya yan. Sigurado kung proud at masaya siya sa kanyang sinimulan. Na ganito ang kanyang itsura, ano na ang kanya na buo para sa kanyang sarili ngayon, na pinapakita niya na kahit wala ka nito, pero meron kang passion, talento, at hard work, magagawa mo ang lahat. At yun nga, nagawa nga niya, napalitan nga niya yung mukha niya dahil gusto niya. Yung mga taong pinagtitripan siya sa kanyang itsura, dahil ito kanyang itsura, o hindi siya normal na itsura na isang K-pop idol, ay pangit pa rin sila dahil wala naman silang panggawa ng kanilang mukha. Tulad nga nasabi ko dati, ang itsura na papalitan niya, pwede mo yan bigyan ng skincare, pwede kang magpaayos ng mukha, pero ang pangit na ugali, kahit anong gawin mo, hindi mo yan mababago. Kung yan talaga ang budhi mo, anumang kulay mong yan, lalabas at lalabas ang katotohanan sa'yo. So maganda nga siya, explanation tungkol dyan. Woo! Damn! Smash ko si Stel noon at ngayon. I love manggam. Ay, oh my God, say. Yeah, ito, magkamukha din ng itsura pero magkaiba ng ibig sabihin. Pareho pa rin maganda. Ito. Well, I love manga. Very hinog. Yoko lang. Ano ba yan? Hindi pa ako sumasyat, meron na agad pulutan. Ano, sumakit? No, hayop ka. Ano yung naririnig ko? Yun na ba ang payo ni Pao? Kung sana inyo mga sabay meron akong eba. So simulan natin ito galing kay Carl Koto Best Girl. Pa-advice naman po, loads. Ano po? Wala akong load. Ano po ba? Magandang gawin ko. Ayaw ko na lumandi kasi tanda ko na tapos bonjing pa ako. Mag-30 na next year. Mag-pursue pa ba ako ng love or maging cool tito na ako na buang? Alam mo, choice mo yan. Wala namang pinipiling edad ang paglandi. Basta siguraduhin mo na yung paghanap mo na landi na yan ay hindi para sumaya. Pero para i-share mo yung saya mo sa mahal mo. Diba? Mas masaya naman ang kasiyahan. Doon tayo, usapang saya na tayo ngayon. Masaya mag-share ng saya sa ibang tao na kasama mo sa buhay. Tulad ng pag kumakain ka na masarap, mas masarap siya kainin kung may kasama ka. Kung kasama mo pamilya mo, kasama mo tropa mo. Masarap kumakain ka, masarap pero ikaw lang nag-i-enjoy, di mo nakikita sa mukha ng mga kasama mo. Parang hindi siya kasing saya. Masaya pa rin naman, di ba? Pag kumain ka ng masarap na steak sa labas. Pero iba pa rin saya pag may kasama ka, iba na nasi-share mo itong kasiyahan na ito. Ang edad ay walang pinipili. Di ba? Ito pag sabi natin na maging cool tito na lang ako na buang. Pwede rin naman. Marami na ako kilalang tito na wala naman nilalandi pero kampante siya sa buhay.
buhay niya, marami siyang naipon, wala siyang ginagastos. Desisyon mo yan, buhay mo yan, diba? Basta siguraduhin lang natin pagtahak natin ang ating landas para makakuha ng saya ay hindi natin kukunin doon sa ating tinatahak na lugar. Ito ay para sa ating growth. Ito ay para i-share natin yung saya na meron tayo. Huwag natin gawin na ibang tao na tapakan para sumaya o parang pag wala yung taong yun, tayo babalik na naman sa mga taong kung ano tayo dati. Huwag tayong maging wholly dependent sa taong yun. Kailangan independent tayo sa kanila pero pipiliin natin makasama sila sa buhay. Ganun dapat yung tingin natin pagdating sa mga ganyang relasyon. So, Carl, kung ako sa'yo, maghanap ka ng hobby. Gusto mo, bumili ka ng mga ganyan. Meron ako dito mga Venusaur na Cyberpunk, Overthink, bili ka ng merch natin. Nasa description, nasa pin comment kung gusto mo. Bumili ako ng cards, meron ako mga figures dyan. Diba? Ikaw, bahala ka kung anong gusto mong gawin mo sa buhay. Marami naman mga communities na I'm sure ay proud na maging makasali ka. Ako, nagkakasali ko lang sa iba't ibang mga grupo before para lang ma-share ko yung hobby ko, ma-share ko yung saya ko sa mga ganitong mga bagay. Ang aking advice sa'yo, Loads, ay kung anong gusto ng puso mo. Para i-prioritize mo na lang kung mas unahin mo lumandi, unahin mo munang bumili ng mga gusto mong bagay, o unahin mo ang sarili mo. Tandaan mo, investment sa sarili mo ang pinaka gagamitin mo sa buong buhay mo. Mabuti hanggang bata ka pa. Ang 30 bata pa naman. Ibang sumisikat o yumayaman 50 onwards eh. Pero ito dami mo pang taon. So simulan mo na invest sa sarili mo. Tingnan mo yung video sa finance. At salamat. So gusto nyo ba, comment pa kayo mga gusto nyo advice sa payo ni Pao. Kung saan inyong mga sabay meron akong ebas. Kaya kay Raven. Ayan, total, mainit ang ulo nyo. Ayan, painitin natin ang ulo. Magaling. Kaya mag-isa, nanginginig. Diba, pag malamig nga naman, alam nyo na, nababasa ang ating mga bintana. Maulan ba sa inyo? At tapos na ang video. Tatapos natin ang video ngayon. Kung mayroon pa kayo mga gusto pag-usapan, comment down below. Yung like, share nyo sa mga mahirap nyong friends. Huwag nyo subscribe. Paolo Babaalam. Shoo!